Storya ng pag-ibig na wagas. Storya ng pagtataksil at pang-aahas. May ginawang panakip butas. May happy ending ang wakas. Damdaming malambot at matigas. Sa live drama, pwede nang ilabas. Tutulo na at tatagas ang mga katas ng nakalipas. Katas ng nakalipas. Angkol. The ever charming and loyal Dagol. And Tita Tanya, hot, fresh, yummy, the most kaloyal chinita. Napaka-season. Takot ang tatay ko sa sarili niyang multo. Hello po, Uncle and Tita. Ako po si Cassandra, 24 years old, ng Blumentritt. Jeepney operator po ang tatay ko. Meron po kaming 15 na jeep na pampasahero. Hindi naman po kami mayaman. Kahit paano nakapag-aral kami. At dahil sa pagpupursigi niya po ay nabili niya ang kanyang minamanehong jeep hanggang sa dumami na. Grabe po ang tatay ko. Napakahabulin po ng babae. Kaso stricto po siya pagdating sa akin. Ako kasi ang panganay at ay mga kapatid ko maliliit pa lang. Ang di po niya alam, may boyfriend din akong driver. Si Kokoy. At dito po nagsimula na tumulo ang mga katas ng aking nakalipas. Katas ng nakalipas. Yan, sinasabi ko sa inyo. Pag magpursige kayo sa buhay, makakitulad kayo sa akin. Dati driver rin ako. Tapos, nagkaroon ako ng sarili kong jeep hanggang sa dumami. O, di ba? Ganyan ang buhay. Hindi yung makuntinto ka na driver ka. Pero sweet lover. Oh, boss, yun ang pinakamagandang sinabi mo. Pero, Ang galing-galing mo talaga, boss. Oh, ang galing-galing mo talaga. At ang galing mo, dumami yung jeep mo, dumami din yung kabit mo. Yung bunganga mo, chicks lang. Ha? Sabihin mo chicks. Dumami yung kabit chicks mo. Chicks lang. Chicks mo. Yeah. Paano yun? Ibig sabihin, tanong ko lang, kuya, ano ang pangalan mo, pare? Paring ko, ano? Pangalan mo? Kokoy. Parang kano... Kokoy? Ikaw ba si Kokoy? Ako si Kokoy. Hindi. Ikaw, Koy. Ha? Alam mo, Koy. Mang Kanor, paano mo napadami yung jeep mo? Eh, di ba nang bababae ka? Di ba sabi nila, kapag babaero ka, hindi nakakaipon. Hala, Kokoy, ikaw na lang sumagot, dali. Ba't ako sasagot? Driver lang din ako dito. Ano ka ba? Hindi, alam ko yung... Ay. Alam ko yung sikreto mo, Koy. Ang sikreto, wala akong sikreto. Ito talagang tomboy na Alam to. ko yan. Shh, walang natatago sa akin. Bay, nagduda na kami siya, Bay. Kaya nga. Pati yung anak ni Boss, Bay. Nakikita namin, nagbubong... Ay! May Mang Kanor, paano mo napadami yung chicks mo? Eh, di ba pag babaero? Ay, Koy. Nagbubunggo ang kayo ng paa, tsaka naglingiti ang kayo ng anak ng mga kanor. King, baka malaman ni Boss. Alam niyo naman galit si Boss sa mga ganyan. Bay, halata, Bay, by the power vested in me. Nakita namin, Bay, na naghuldingan sa paa nyo. Oo. Paano yun?
Hindi ka ba takot mabuking ni Mang Kanor? Kaibigan lang kami niya. Ba, magagalit na si boss eh. Kaibigan, may pumupuso. Mang Kanor, Mang Ano Kanor. yung sinasabi niyo? Ang sarap ng beer. Pilsen, ang sarap. Ay, inom ba Salamat tayo? Inom ba salamat. tayo? Order pa ba tayo, Mang Kanor? Anong order? Hasang order ah. Buksan ko ba ito? Oh, sa'yo yan, Kim. Yan, thank you. Ito, para sa'yo, Koy. Mang Kanor, di ba Ay, thank inaantok you ka? Di ba inaantok ka na? Anong andok? Sa'yo, Bong. Mang Kanor, sino pinaka masarap sa lahat ng naging chicks mo? Koy. So yun nga, kailan pa kayo naging kayo, Koy? Walang kami. Ano ba ang kayo? Sige. Sinong kayo? Kayo yung chicks mo, yung pinakamaganda sino? Napapagod na ako. Kasi may nakapagod ka. Koy, ituloy mo yung kwento. Group chat na lang kaya tayo. Ang nga maingay. Ang tagal mo sagutin. Magagalit yan. Pero, ano ba? Koy, ang swerte mo sa anak ni Mang Kanor kasi maganda eh. Dami naliligaw Oo, dun bay. eh. Diba? Kahit Mantak- ako gusto ko manligaw dyan, pero hindi ako nakapasakim. Ako kami, may naging situationship kami. May napaka-ambisyoso mong tomboy ka. Situationship sa mong mata. Anong situationship? Hindi, yun yung yun yung... Anong situationship? Ha? Sino may ka-situationship? Ikaw, di ba? Hindi mo ino-official. Lagi mo lang ka-situationship. Di ba, Mang Kanor? Kokoy. Ay, matulog na nga tayo. Para... Dali, napapagod na ako. Hindi na natapos tong kwentuhan na to. wala nga kami. Ano ba? Ano na yung chismis lang yan? Kayo talaga. Alam mo, safe sa amin yung secret mo. Anong secret? Mang Kanor, secret yung deodorant tong araw. Wala na ba yun ngayon? Dapat na, Rexona. Makinig ha. Pag may tatalo dyan sa anak ko, Uy, wala naman kami sinasabing pilingero ka naman. sinasabi ko lang. Ikaw, huwag ka sumagot. Ha? Gusto mo pa mag-drive sa akin? Hindi na. Gusto mo pa mag-drive sa akin? Gusto. Hindi na. Oh. Wala ka naman makukuha kasing pasensyoso ko katulad ko eh kasi ikaw masumungit kang amo eh. Matanda na eh. Matanda. Masungit talaga. Para mula matanda. nung bata, masungit ka. Hindi. Oo, ganun na talaga ako. Pag may tatalo dyan sa anak ko si Cassie, kasi alam ko kayo mga driver, lalo na jeepney driver, mga sweet lover, wag ako. Ha? Kasi dati na akong jeepney driver na nakabili ng sariling jeep. At, Ulit-ulit dumami yung jeep. kwento mo eh. Ikaw na ang bayani sa paningin namin. Ulit-ulit ka. Ganun. Ayaw mo talaga mag-drive, ha? Ha? Galit ka ba sa akin? Ha? Hindi sinasabi ko naman, Kanor, ikaw ang boss namin. Ah. Hayaan mo kami ang mag-flex ng mga accomplishments mo sa life. Especially yung mga chicks at jeep. Ayan, Kokoy, gawa na lang tayong group chat sa Viber. Dali. Kawawa naman tayo. Tagot-tagot tayo. Pwede naman natin ipaalam sa tatay mo. Uy, wag. Bakit? Once na nalaman niya, paghihiwaling tayo nun, wag na, Kuy. Kaya natin yan. Alam mo, may tamang panahon para dyan. Pero ngayon, pasensya ka na. Bakit? Kinakahiya mo ako dahil driver niyo lang Kuy, ako? stop. Tigil mo yung ganyang pag-iisip mo. Huwag kang mapraning. Alam mo naman yung sitwasyon natin. Pag nalaman nun, baka hindi ka nagkukuhanin driver nun. Paano yung kinabukasan natin? Kailangan mo nga mag-ipon eh. Para pag umamin na tayo one day sa kanya, nagtapat na tayo, may mamalaki ka na ipon, na savings. Gusto ko kasi maging official na tayo kasi baka gawin ka sa akin eh. Walang Driver lang ako eh. Ikaw, tatrabaho ka tapos baka may makita ka doon na Kung may nakita ko na. baka may makita kang hindi ko alam. May professional na lalapit sa'yo. Driver lang ako. Paano may nakita kang mga abogado? O engineer? Doktor?
Hindi ko alam. Wala naman akong laban doon. Driver lang ako eh. Hawakan ko yung pisngi mo. Makinig ka sa akin. Tumitig ka sa akin. Kung ako ay may nakita, dapat di na kita ginawa. Pero kita mo oh. Kita mo oh. Sigurado ka. Oo, diba? Despite Mahal na mo mga ako. nanliligaw sa akin, nagchat-chat, ikaw. Dapat nga masaya tayo. Alam mo, minsan na nga lang tayo magkita. Tinotoxic mo pa yung pag-uusap Hindi naman sa natin. tinotoxic. Dapat hindi na tayo, ito yung topic natin. Dapat, ano tayo, good vibes lang, chill lang, relax lang, kuy. Pagod na kasi ako sa pagtatago eh. O kaya mo pa ba? Kaya, siyempre. Basta, Yun lang naman gusto ko malaman. Kaya. Ako kaya ko. Tsaka check mo yung messenger ko, yung IG ko and all. Wala akong kausap, wala. yung hide folder mo. O hindi ka nagaganon, ikaw nagaganon ka, ba't alam mo? Sabi ni Uncle Boyet, yung isang Check driver mo, natin. check mo. Sige na, may tiwala naman ako sa'yo. diba? Kayo lang See? naman mga babae, wala tiwala sa amin eh. Oo, di ba? Hmm. Ako nga dapat magduty. Bakit? Di ba yung mga driver, sweet lover? Tamo yung tatay ko. Yung tatay Yung mo. nanay ko, buong buhay niya, na-stress siya. Alam mo ba dati, I remember 2010, ha? Si nanay, sumasama sa biyahe sa pasada, sa unahan ng jeep. Kasi may nagchismis kay nanay na may mga chicks na sumasakay sa kanya, hinahatid sundo niya, same babae everyday. Tapos hindi lang yun, kung ilan yung jeep ni tatay, yun din yung number ng chicks niya. Sa'yo nga ako dapat magduday. O ilan ba yung jeep din na drive ko? 15. Ay, Hindi, ikaw, hindi. isa. Oh, di ikaw lang. Pero papalit-palit yung jeep nyo. Hindi. Stick to one ako sa jeep na yan. Kahit nasisira, hindi ako O bakit bumabiyahe. tinan mo tumataas yung boses mo? Kasi- Ganyan yung nararamdaman ko. Hindi, sorry na. Huli ka Sige. na. Ito talaga. Love naman kita, love na love kita. Sorry. Sobrang patago po ang aming relasyon. Pero masaya ako kahit ganon. At kahit alam ko pang basta driver, sweet lover, nagtitiwala na lang ako. Pero ang kinakatakot ko po yung malaman ng tatay ko yung tungkol sa amin ni Coco eh. Kasi baka pwedeng tanggalin siya. Boss, magandang umaga po. Ah, ba't di ka naka-uniforme? Boss, di mo na ako babiyahin ngayon, boss, kasi may asikasuhin sa anak ko. Sino magmamaniho ng jeep mo? Ikaw po, boss. Ano? Sa bagay, tagal na rin ako hindi may dadaanan ako. Sige, ako magdadrive niyan. Boss, Sandali, huwag siya maingay. Dito yung asawa ko. Huwag maingay. anong pinag-uusapan nyo? Ay, darling. Hindi kasi May kasalanan ka, no? Ha? Wala pa. Wala pa. Mamadali ka naman. Wala pa. Mamaya pa. Hayop ka talagang animal ka. Ay, darling, ikaw. Hindi. Hindi kasi magdadrive. I-explain mo ka, Koy. Ma'am. Pasensya po. Hindi mo na ako makadrive. May asikasuhin lang. Kokoy? May importante lang pong lakad. O sige, Ngayong walang araw lang problema. naman po. Bukas, babiyahin Kailangan po mo ulit bang mag-advance ng ano? Ay, hindi ng po, hindi po. Baka Change kailan day yung- off lang po ako. Magbabiyahe ako sa weekend. kasi yung boundary mo kahapon na andito pa, baka kailanganin mo. Ay, hindi po. Boy, ba't mo ibibigay? Nagbayad na nga yung tao Huwag eh. masama ang ugali mo. Masama talaga ugali ko. Ay, ako ang magdadrive sa jeep ni Kokoy. Kasi sayang eh. Anong pinaplano mo? Bakit ikaw ang magmamaneho? Sayang nga Hindi yung ko, Kokoy. boundary, sayang. Hindi ka naman nabiyahe na eh. Ay, gusto ko nga bumiyahe para Tumigil. ma-exercise Kanor, ako. kilala kita. Mag-exercise Sino ka ang po. bago mong kabet? Wala nga. Chicks lang. Wala nga. Sino bago mong chicks? Wala nga. Magbabiyahe na. Sayang kasi matingga eh. Sino si Ana? Uy, traffic nga pala. Darling. Sino si Sayang. Ana? Wala nga akong kilalang O sige, sasama ako pag bumiyahe ka. Ay, masakit yung likod ko. Hindi lang ako babiyahe.
Timok, narinig mo, Kokoy. Huling-huli na, nagde-deny pa. Huwag kang ganyan ha, pagtanda mo, huwag kang babaero. Huwag mong tutularan yan, tinan mo napakaraming, tamo ang gout niyan, bukol-bukol ang paa niyan. Ano ba? Karma na ba ito, darling? Diba? Yung creatinine mo, napakataas naman, 200 na naman. Karma ba ito ba sa ganito? Karma yan sa pagkababaero mo. Ay, Ika- nako. Sige na, umalis ka na nga ako. Nadadamay na. Ma'am, sir, salamat po Boss, bukas biyahe po ako. Bili po kayo, Yossi! Happy Mansari, Masari, mahal. naka-anim na buwan na pala tayo, Diba? mahal. Uy, mahal, Buti kapit nga lang pumayag ha. yung tatay mo Kasi akala ko hindi ako payagan na hindi bumiyahe ngayon. Buti andun na nanay. Bait talaga ng nanay mo, no? Siyempre. Manang-mana ka sa nanay mo. Siyempre, thank you, mahal. Kasi kung hindi ako pinayagan, di man lang kita mailabas ngayon, di man lang tayo makapag-date. Mahal, Salamat. basta, mahal na mahal kita Mahal din kita. Minsan, pasensya na kung nanliliit ako sa pagkatao ko kasi natatakot lang ako sa mga professional na nakapaligid sa iyo Alam mo, inuulit-ulit lang natin. Wala naman ako sinasabi, mahal Inuulit-ulit lang natin. Hindi, kasi Sino bang, nagsiselos may ako. nalalaman, may, alam mo, i-bring up mo yan para ngayon palang maayos na natin. Wala kang dapat pagselosan. Ay, nako, mahal, maganda ka. Bata, Oo. professional. Oo. Siyempre, sino ba namang... Bakit masipag ka naman magtrabaho? Siyempre, yung ibang tao, i-judge na ako na... Bakit mo ba sila pinapakinggan? Kiss na lang. Basta, Kiss sa ako kilikili. lang ha. Nakikilit na ako. Kagat nila. Ano naman? Ito talaga. Basta, ako lang Oo naman. Happy Mansari. Happy Mansari, mahal. Wala akong kaalam-alam ang masayang araw na yon ay mauuwi po sa gulo. Kinabukasan po, ay nakita kong kinakastigo ni tatay si Kokoy. Napakawalang hiya mo, Kano? Boss, Kala mo hindi ko kayo pinasundan? Sabi ko wag niyong taluhin yung anak ko kasi kilala ko kayo mga driver, mga chick boy kayo. Ha? Kanor, Darling, wag mong ibintang yung gawain mo dyan kay Kokoy. Ha? Ba't ka ba nananakit? Nauubo tuloy ako sa iyo. Tay! Ay, Bakit bugbog sarado yan? bakit? Sinabi ko na sa'yo, huwag kang mag-boyfriend ng driver na labas sa driver. Sweet lover. Kayo po yun! Si Kokoy, exemption po siya, hindi siya ganon! Ano hindi? Jeepney driver rin yan. Nakita nyo ba? Ha? Wala. Hindi. Hindi nyo nakita, wala kayong ebidensya, kapal na mukha nyo, tay. Para Uy, tatay mo ako. Ako tatay ko kayo, pero tinao nyo ba? Si Kokoy, wala naman siya ginawang masama. Alam nyo ba yung pinagdadaanan yan araw-araw, ha? Alam ko dahil jeepney driver rin ako. Pero hindi siya katulad nyo. Na bawat kanto, may chicks. Ulit. Na bawat kanto, Ay. may chicks kayo. Si Kokoy po. Asya. Loyal po yan. Pag ako ulit-ulitin niya, gusto niya ulitin ko rin. Napakasama nyo, tayo. Binugbog nyo yung tao. Pinaproteksyonan na kita. Dahil ito mga jeepney driver, mga chick boy yan. Kaya ko proteksyonan yung sarili ko. Ilang taon na ba ako? 25 lang ako. 25 na ako. huwag ka nang sumagot sa tatay Kung mo. uwi ka lang, mahal. Uy, nandito ako sa harapan nyo. Mahal, dali na kita sa hospital, tay. Hindi, Grabe okay to lang. yan sa mamo, tay.
Tay, hindi mo tinatao yung sarili mong empleyado. Napakasama mo. Ikaw Idol ba? siya. Binugbog Idol. ka ba ni Lolo? Nung araw, ha? Oo, binugbog ako. Ako na ganito. Binugbog. Di ba daling sabihin mo? Binugbog yan. Talagang muntik nang nasalvage yan eh. Oh, Dahil babaero eh. Pero, walang Kanor, ganyanan. Kanor, iba si Kokoy. Huwag mong itulad sa'yo lahat. Okay lang po ako. O sige, mahal niyo ba isa't isa? Mahal na mahal ko po si Kokoy. Tay, please, tay. Pagbigyan mo naman kami, bigyan mo kami ng chance, tay. Mahal na mahal po ako ni Kokoy. Tay, manami po siyang ipon. May papasko nga siya sa'yo eh, sa Christmas. Okay, kayo na. Kayo na. Kuya, ayusin niyo yung relasyon niyo, ha? Kayo na. Tay, binilang ka niya ng bag, tay. Oh, kayo na nga. Thank you, Okay, tay. mag-celebrate na.